Pero may panguntramang kita dyan, mga lalaki. Sige. Siyempre, may antidote pag yung permi. Kaya, kung baga pag nato ka bang halas, Iyo, may init ko ng ganing... may antidote Oh, siya. yan. Anong antidote? Arog gani. Pag namugbat yung mga lalaki, Sige. arog gani yan. Pag abot mo, siyempre, aram na ni misis mo kung anong gigibot, tapig sabi talaga nga nigdi. Ayo. Mag-pretend ka na medyo burat-burat. Para sa mga pa! Siyempre, gigibuhon na sa imo. Iyo. Gigibuhon na sa imo. Luluway-luway ka, dahil ka papainumun kape. Iyo na. Siyempre, aram mo na. Aram mo na. Siyempre, aram mo na. Luluway-luwayin ka. Idadara ka doon sa laog kang kwarto din do. Iyo. Siyempre ba, tatanggalo na sa imong pantalon. Arog na kanyang style mo naman. Ang drama mo naman bilang lalaki. Iyo. Wag, may asawa ako. Yeah! Siyempre, ano sila ingaw ka na kaya ano? Sabi ko lang, yeah! Hindi, pretend ka lang nga. Iyo. Di siyempre, pag naghahali ang ating pantalon. Di, dyan, may agom ako. Yeah! Si misis mo to eh. Iyo. Masabi si misis mo, ipod ang ating talaga. Yeah! Ito, nakaduwang sulot na. Ang magiging effect na kailangan mo kung ano. Pag turog mo kaya, maski nakapantalon ka pa, habo mo talaga, Yeah. dapat di ka, di abo, di. Yeah. Di mo ko pag umuhan, may agom ako, padakat mo Yeah. agom ko. Yeah. Huli na ang kirado dyan. Oh. Pagkaaga kayan dito, Ray, paghiling mo sa kataid mo, mayo si misis mo. Nagsasanlag. Yeah! Nagluluto na ning pamahawan. Breakfast in bed. Yeah! Madyan nag-uma! Pamahaw kita! Ano gusto mo? Ining bacon ko. Gusto mo yung pamahawan? Hali doon sa taas, Ininis. nagpadaros doon. Nag-ano ka ngayon? Iniinit ko na! Iniinit ko na ngayon ko! Iniinit ko ng pamahawan mo. Masalugsugan! Ano rin ko? May dugi! Iniinit si tilapia! Madyan na guma! Iyan, kung napatama mo mga rason mo. Iyo, kung napatama mo. Nakunda eh. Si Kawali, sa puyong yan sa ina. Bakit masakan ko ba? Kakananin Kawali pa! Dumago ta nagpamaw sa babae mo! Problema baga kung minsan ka mga lalaki, itong mapaaran sa agom, Iyo. masarsat kami. Iya. Day! Inom, nasa inom. Marabanggi na sana ka mo. Iyo. Nagijinjo. Iyo. Pumurma, ligti sarong. May antidote naman yan. Igwa! Kadakol kang araw! Istoryan lang ko. Ano na naman yan? Pag araw ka na. Pag dahil ka nakainom, maski gura anong kidlit sa imo ni misis mo. Nung kamong dut-duton. Ano? Pero pag itong medyo nakasarsat ka nga itong hali ka sa trabaho. Oo. Hali ka nga sa trabaho, may nag-alok nga sa imo, madalian lang na nakasyat. Iya. Mga Dito tanong. napaparong nga ni misis mo na nakainom si Agong. Oh, tipsy. Iyo. Saka ka magtauning total performance. Yeah! Magluto ka na. Yeah! Dahil duman sa ano, Sa... in bed. Ah! Finger ko sa Lito. Gari yan sinag-istorya sa akin. Di ang mangyayari. Siyempre, maaaraman ni misis mo na, ano daw kita pag di nga nakainom, di lamang nga kupig. Iintindi. Iyo. Iyo. Dead ma. Dead mo nga.
Pero ngayon pag nakakainom niya, Ayun, may... grabe yung perform. Active. Iyo, Active. perform. Sa inyong kanto. Sa lababo. Kanto sa labahan. Sa may garden. Kanto kang kulungan kang ido. Diyan sa may garden. Pwede ito sa Carabao Grab. Ano ka na, Gom? Ayun, yata ko yan eh. Yung environment. Nature. Hilingin mo, ang magiging ano yan. Effective yan. Effective yan. Oo. Nagtutukaw-tukaw ka sa ito pang Oo. Domingo. Mhm. Nagdadalang-dalang kang ngayang asap. Ayun. Ano po kan sa'yo mo? Teka lamang, mainom-inom. Yeah! Hindi ka lang tig-text ng barkada mo. May kong kwarta. Kung para anong makong kwarta. Ayun. Ikaw po yun ang sangribo. Yeah! Alam mo na ang mangyayari. Yan. Namasaro na. Minsan mga babae, dahil tamang pigagabos. Ayun, Dema. Nagkakapira lang. Oo. May mga times yan talaga dito rin na papatuktuan ka baga. Oo. Kumbaga raw ka binabanwit. Iyo. Papato-to. Iyo. May ito pa yung mga pasurusumpa. Yeah. Karon ka. Ito bagang, mayo kang, ikaw kayong mga babae. Dito pigagabos ha. May mga babaeng ito bagang, garo day kompleto ang simana ninda kung dasinda nakikidulak sa to. Iyo. Ito naboboring ba Iyo. sila? Kaya pero may gusto pero may ko yan. Iyo, May kadiskusunan. kadiskusunan. Yan. May mga hapot siya ditong, halimbawa ngaya, Yeah! di kita nagkaaguman. Yeah, na. Tapos nagkasabatan nga kita sa mall. Oh, yeah. Sa mall ngayon nagkahilingan nga kita. Magkakagusto ka madonges ako. Yeah! Sige na, simbaga doon. Gabusan ang simbag dyan, iriwal talaga yan. Iyo. Kung di pistilo ni Spilingon. Ina, kung sabihin mo bagang ngayon, magkakagusto ko sa imo. Maski nga may agum ka na pala ngayon, magkakagusto ka pa sa iba. Pero may panduang paragraph. Iyo. Kung magsabi ka man, dahil magkala mo gusto sa imo. Hindi ka pala nga nagagayman sa ko. Yeah! Pero hindi ribansa. Magtuninong ka na lang. Pagtulinan ka na lang. Iba pa yun ito bagang, pagka, alam nga, Domingo, nagdadalang ka naman asap. Sikat-sikat ang asap. Iyon, yung nagdadalang ka asap. May bibit-bit yung sandal niya. Kulay nga blue. Kaya, Gom, ano nga mas bagay sa kung ganyan gamitin ko pag simbata? Yeah. Ining yung blue o ining yung pula? Iya. Di siyempre, masimbag ka. Nagdalang ka. Yung blue. Yeah, makasimbag lang, magandalaga, makasimbag. Yung blue, okay na yan. Gamit ko lang ngayon yung pula ka sa ugma. Hindi pa lang yan ibagay sa ko. Maribungon! Ano ganyan mga babae? Iyo. Ang iba, Ang iba. Kung gusto mo ng take, kung sa wala blue. Ang sa to naman pula. Sulutan na yun na puta. Baka mong padumanan. arag yan kayan. Kaya,